Kumusta mga bossing? Welcome back to my channel. Once again, this is Alvin of Boy Bukas Toy Box. At ang ating today's episode ay bagong kalalabas lang, mainit-init pa at kinasasabitan ng lahat. Siguro kasi lalo na kung batang 80s or 90s ka, siguradong kilala mo to. At napakahirap ng hanapin itong toys na to. Yung mga previous releases, I mean, right? Pero so ngayon, nag-reissue ang Bandai, pero yun nga lang, kailangan mo na siyang buuin. Yung para siyang Gundam. So, natatag nilang Super Mini-Pla. So, kung ano to, ito yung nasa box na ito. At syempre mga bossing, kung di pa kayo subscribe, basta yung subscribe button natin dyan sa baba. At huwag niyo yung kalimutan rin syempre i-like at share ng video to. Para tuloy-tuloy lang tayo. Suportahan lang. Let's bolt in. Kaya tara, samahan niyo ako mga bossing. Samahan niyo si Boy bukas para buksan ang box na ito. Let's go! Check the mic and make sure it sound right, boys. So, buksan na natin yung from the brown box hanggang sa pinaka-box niya. Ayan na. Okay, here we go. So, the color version of this box is inside this box. Kaya, ito. Ang bossing. So, parehas lang siya. Pakita ko na sa inyo. Ayan. So, tara, bubuksan na rin natin to.
So ito na nga mga bossing, natapos na natin siya ngayon buuin. So this time medyo hindi siya ganun ka hirap dahil medyo kukunti lang yung mga parts niya, but the only problem here yung mga stickers niya or yung decals, kailangan medyo talagang ano yung ano mo, yung pulso mo maganda para maganda rin pagkaka-apply mo. Pagka medyo sumablay ka, yun ang iingatan nyo mga bossing, yung once na dumikit na yung ano nito, mahirap nang tanggalin eh. Either malulukot na yung sticker niya or parang mapupunit na siya. Kaya ingat-ingat lang din sa paglalagay ng sticker. Make sure na pag inilapat mo na, yun na siya. So here you go mga bossing, just to show you again this box. So kailangan natin makuha yung ano na yun. Kailangan natin makuha ang mga Bioman. So yan. So yung exclusive nito na Bio Dragon, hopefully makarating agad sa atin at mabuksan natin agad. So medyo nauna na to kasi, pero alam ko sabay din lumabas yung, kaya lang sa Pilipinas natin in-order siya. So na-receive ng mga kapatid ko doon, saka pala paladala dito. Hindi ako naka-order dito. I don't know where to order eh. So yun, nakakita tayo ng kaibigan natin sa Pilipinas na may store din siya sa Green Hills. Yeah, shoutout kay Ronald Martin. Laging talagang aprobado ang mga kanyang pagka sa kanya kayo umorder. Okay, so don't forget to subscribe mga bossing. Give me a favor, please. Smash that subscribe button at like and share nyo rin itong video. So if you guys mahilig sa mga Japanese robots na toys, maganda mag-subscribe kayo dito dahil yun ang mga paborito natin i-unbox at i-review. So here you go. So yan na siya. Yan kanyang mga features. So this one is the Biojet 2. So obviously that's because of the number. And this one is the Biojet 1. So yan. So let's see kung ano yung mga features niya. So usually ito, palitan lang to para kung gusto mong maging robot na siya. Ayan. Lalagay lang natin dito. So yan, para mawala at tatago to. So sa mga functionality yan. So ito rin. So let's start. Here you go. Ayan. Ito medyo importante ito. Mahirap i-access pero dito. Okay. Okay, let's go to Biojet 2. Actually, nakaganyan yan eh. So yan, pag titiklop na dito, yan. Ito rin, tatabi na natin. Yan. Tatabi na natin yan. Halos yun na itsura niya. Okay, so yun naman, hilahit natin ito. Mahigit. Okay. So yan, maman yung kanyang paa. Lagyan natin ng konti pag sumama. Okay, so yan, hilahin na natin. At saka natin ikot lang.
Ganun. Ayun. Oops. Ayun pala. Okay. So, yun na. Parang harap na yung paa niya. Tapos ito, magiging paa niya. So, yun na. Hila ko na pala to. So, dapat sila pang ganyan muna. So, yun. Kaya parang ano, galing yun. May mga articulation talaga siya. Pasang ulit na gano'n. So, wala. Okay na. So, yan. Basta i-join na natin ngayon. So kaya pagkasamahin na natin silang dalawa. So yun. So yun, nasa loob na yun. Iaangat lang natin ganun. Okay. Agad dyan. Ayun. Okay. Ayan. Parang papasok dito sa dalawa. Para mag-lock. Okay. So yun. Yun lang. There you go. Ayos na. So yeah. Makita nyo yung kanyang mga articulation. Ayan o. Diba? Marami siyang magagawa rin mga forma. So ayan. Kaya sulit. Hindi siya ganun kamahal. Kaysa pero hopefully makakapaglabas ulit ng mga may diecast nito para mas solid. So ngayon bigay na natin ang kanyang sandata. Ito kanyang shield. Siyempre ang espada. So yun nga. So kung gusto ang mga pilot nga pala itong Biojet 1 ay si Red 1 and si Pink 5. So syempre sa Biojet 2 dito yung tatlo. Si Green 2, si Blue 3 at si Yellow 4. So nandiyan sila. Diyan sila, yan ang mga pilot niyan. So yeah. So just to be honest mga bossing, hindi ko alam kung I know this is a weapon, I believe. Parang ito yung ano niya eh. I don't know, this is the bioparticle cut. Parang pang ano ng asin eh. So, yeah. So dito pwede mo siyang ano, lagay dito sa kanyang kamay na to. Kaya may butas yun doon. So, ayan. Pwede mo siyang gamitin dyan. So, for comparison na rin mga bossing, yung sa previous video natin na si Sun Balkan, ito siya. So, halos magkamukha rin yung ano na style ano. So, may shield at may sword. Yeah, I think they call yung Super Macer or Macer itong kanyang sword. So, nice. Some other pictures just to share para mabali natin yung kanyang tuhod. Ayan, usog natin doon. Then there you go. Saka natin ito ibabalik. Ayun. May space siya dun eh. So, pull natin siya dun. Ayun.
open ulit natin to para malagay. At so yan, so tama na, pero pwede nang yun, mabali na yung kanyang tuhod. So marami rin siya articulation, kaya it's really cool. Sa nalagay mo siya ng tama. No problema. Maganda rin yung kaya ma-articulation. Solid. So siyempre pure plastic siya kasi kaya mini-pla. Mini plastic kit, model kit. Okay, so here you go mga bossing. Please don't forget to subscribe. Do me a favor now and let's hit that subscription buttons. And siyempre, ano nyo na rin yung notification bell. Kalibitin nyo na rin yun. At least like and share nyo na itong video na to. So sa muling pagkikita mga bossing. Thank you for watching. See you in the next episode. Peace out.